Kailangan na ibaba natin yung ano. Magandang umaga. Kape muna tayo. Ay, hot chocolate pala yan. Yung ayos. Malamig pa rin dito sa California. Pero maaga tayo bukas. So good ang kape. Ay, kape, hot chocolate. Basura day to day. Ayan o. Ready na tayo, nakalinis na kahapon. Yung mga bagay-bagay na lilinisan. Sisimba tayo ngayon. Ganda ng weather. Gandang panahon. Dito sa California. May iiwan ko muna ang California. At pupunta muna tayo sa Pinas. Bukas. Sarap. Sana ganito ang weather sa Pilipinas, no? Malamig. Sarap siguro gumala pag eksakto lang ganitong weather. Woohoo! Sana pagdating ko, yung halaman ko na to, malaki na. Natin yung neighbor natin dito. Lakad muna tayo. Cheers. Wala yung aking friend dito. Si Amigo. Yum. Yun, ganda ng weather, oh. Dito sa aming area. Gloomy. Pero perfect. Maganda. Napakaganda ang panahon. Cheers. Yung mga tanim ni Uncle. Yan. Unggay. Yun, oh. Talbos kamote. Ayan, oh. Malunggay niya, okay na, oh. Panalo. Yun, oh. Pinakain namin yan, eh. Pa-practice yun. Practice siya. Pa-practice yung bata. Okay! Isang tulog na lang. Ano na tayo? LU! Tayo ay mag-church. Pag-exercise, lakad-lakad tayo.
Para yung mga buto-buto. Excuse me. Kaya, huling linis. Linis tayo mamaya. Uy, may bunga pa yung bayabas. Okay. Oh, sana naman mamunga ka bago ako bumalik. Ano ba? After ko magbakasyon sana may bunga ka na. Itong mangga ko. Yung bayabas, bubunga pa rin. Oh. Yun, may bunga siya. Oh. Yun, oh. Yun. Ito yung aking ayan. Ayan. Meron na siyang sibol. Ito ano kaya to? Hindi ko alam yan eh. Ito yung sili ko namamatay na. Bayabas yan, may bunga na ulit. Yun oh. Bunga na siya ulit. Oh. Okay, trash day today. Okay, let's go to church. Samahan niyo ako sa biyaheng La Union. Yan ang ating gagawin. Ang buhay ni Ka Ilonggo sa La Union. Okay? Alright, babush. Church tayo.